Okay, good afternoon. Today is August 19, 2025. Time check Badoy, 4:15. Happy birthday, Manu Ison. Ano apelyido niya? Badaw? Ano na apelyido? Nagpapasabot ito niya, diri kami close. Gido birthday ngayon niya yan na. So happy birthday Manu Ison. Himano pirig gihapon pumanis. Magi kita gyapit kay Rabalay kay ano. Bahin kita kampayon ni Manu pirig. Kay itato niya na topic. Kabayan itong Didiha Plaza. O pagingin na noon at sitwasyon Didiha Plaza. Kabayan itong mga peryahan kay nagdidistrong karnahira. Man. Na tao. Gutay lang siyot. Waray good siyot na yan ang nagyayataw-yataw. Panalagsan na lang. Ito daw mga salamat sa iyo hanggang sa muli. Pastila niliwang kamot akong mga kapaturan. Umurokoy din ito na kasiya. Amo tutira karisyuhan la. Amo pa yan ang patron intalon nga mahimyang. Mahimyang. Marisyo. Paray mga isyo. Oo, dapat sugad lahat ito. Time check Badoy, 4:15. Tingnan pala kita dito kalingit. Aram ka na taton pagkaburuhaton nga kanan mga ang kanan triyok la kabit. So yan na Tuesday. Kaninan aga may dako din nakitan. Correct dumaop kay nang although la kita naggiritay happy birthday Manu Ison. Ano apelyido niya? Badaw? Ano na apelyido? Manu Ison, basta Manu Ison, oo. Nagpapasabot ito niya, diri kami close. Nakan niya din yung talon. So, parek sabot nga nakan kay anak batos. Tigan pala kami didiha ko ang luwatan amon. San yan nasulod, naagi manani kami itong simbahan. So, nakan din baga nagtayo. Laga pagkita ko, uy. Adik ko na tayo. Gido birthday ngayon niya yan na. So happy birthday Manu Ison. Himano pirig gihapon pumanis. Magi kita gyapit kay Rabalay kay ano. Bahin kita kampayon ni Manu pirig. Oo. Baga pagkilalan kay Manu Ison baga di rin niya social media panlabay baga meron pa profile. Ipapakita natin actually din kada aga kung kaya nakita nakan din kay nakada itong dida for how many years Unsacred Heart napausa ako kung kay hadi waray na nagbiling kay entonces ang kada kaniko kada aga hiya ngayon ito nan amon gindadaop hiya ngayon ito ngayon nan akong baga kay nang lano na akong kasing-kasing na akong kinabuhi. Entonces may dinisign kung kay waray na hadida. Gimpamatian nan akong mga panginyo po an akong mga pag-ampo. Inano katunyo. Balito. Adi na hadidi. Man. May brigadier Ramana nonol. Ito naman niya. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Ate Mary dito kuan. Ate Mama Mary, Ate Papa Saint Joseph. Sinton si sa ato niya yan kalangitan. Igin kamatian na mga pag-ampo. Sana all magdaugin 400 million. Akadi kita. Oo. So amo yan ito himang raon. Nganitong dida. Itong cross. May daghapiton kariyag signon. Sana ulit na daop nga da. Happy birthday. Birthday nin. Ikaw damay ko. Nasa ring at my birthday.
Oo, nakatapang lak kanina pag sharing ko nga happy birthday. Birthday ni Manoy Ison. Kaya nung kaging babalik-balik. Kaya nakasabot ako. Abroad ngayon niya. Abroad ngayon ito niya. Nangalimot lang ko niya pagdarahin Toblerone. Lagat Toblerone. Maluwas. Oo. Oy, at least giniiha ko yan. Ato na ako ni Mang Rawon. Kaya itato niya na topic. Kabayan itong Didiha Plaza. Kaya ano, sadang ako magpasalamat. Okay. Tagdumara. O, pagingin na noon at sitwasyon Didiha Plaza. Kabayan itong mga peryahan. Kaya nagdidistrong karnahira. Amo ta timang raon. Kay kakulo pa na timang raon ang kanang December Avenue. Kanina pa kaaga baga nagigiginustorya ang tagkalugaringon. Ano tat pwede na mahimo nga timang raon. Dili kita pwede maglatang. So libang ko ngayon indinhig lalakip ta nala. May nunumduman naton. Indinhig nrong kabinin kay no duro inihing ka kabang-kabang. Oh. Yan ha, simentado na itong tuntob dito. May dako itong real. Sorry kot ngayon tika tukuan. Dito balay ni Romano Pere. Birthday gift niya yan na. Mapakamher kita. Ako nang luluto palada. Oo. So ito na no. Kabayan ako na Manoy Ison. Kaya ko hiya ginawa, very low profile liwat. Baka sabot, gido kay policeman ngayon. Oo. Man. Lang tao. Gutay lang siyot. Waray good siyot na yan ang nagyayataw-yataw. Panalagsan na lang. Oy, ano ka? Tao, bagay, lunang panitikan. Man, amoy niya itong sitwasyon di Diha Plaza kundi nagdidistrong karnahira iton carnival. O man, ilo mo salamat sa iyo hanggang sa muli. Pastila niliwong kamo ta akong mga kapaturan. Uy, ido yan ka. O pangingiliwong kamo ito namon kapaturan nga umurokoy din ito nakasiya. Kaya no amo tutira karisyuhan la. Amo pa yan ang patron in talon nga mahimyang mahimyang marisyo pare mga isyo. O dapat sugad la iton. Suporta la kita kung hinutaada. Iba man kung ibaliwat, suporta la gihap kita. We have to accept. Okay, sharing pa itong ada hapisto ditong permanente. Speaking of the permanente, nagbabalak gadgap ako iton baga pagsulod nga da kay sharing pan baga nag-encourage sa akon. Sayang kuno ton nyo to nimo skills napamatod ang good talaga nga ani mo pagkaputang camera diri la rumamay usa ka nga siyensya. Kala siyensya, okay, astronomical. Sayang iti mo ko samtang kung baga may daka kuno ginihinulat di dalaanay work laanay pabay ko no iton mga magunahon ha imo nga masaring nga tao kaniko ang tao kanipulana. Kaya una nga daan ito yung mga magbabasa imo di rin magkontrol ng hirasite buhi di man hiraman site wala man na kuno amot sa imo. Tinuod gad liwat. Oray amot ito kay it magama diri ha kung nga makita nga ada kita matrabaho munisipyo masaring nga kuan makasaring iton nga it sadang leto man keno makahatag ka mo ni pamarasahi mga panginanglanon iton akon anak nga akong pamilya tinuod gud man labi na na usa nga lagas nga gininaway ka. So amoy sitwasyon marisyo lagha mga estudyante. So amoy yan na timang rawon anya na din ni sitwasyon na plaza.
So balik ka ng kwan lataton. Yan na, kanan na. Mga 12 minutes sila dahil ni. Malibot gihapon kita ito na. Ang mga tent. Kaya nanananggal na gihapon. Oo. So amo man nadto nato na contribute. Siyempre, diri habag kapag ano. Hindi rin nga ni kita maaram kung baga kakarauton kita di da munisipyo. Plano ko itong baga mag-apply nga da. Oo, ko muka videographer. Inaudio what? Asag ni kuno tira ko baga masag ni kuno nga kuan kay di man tira set mabuhi. Maawala lugod ko nitong hira. Oy, ano ka? Sticker. Wala sticker. Wala sticker, waray ko dara. Sunod na lang ha. Ay, siyot ha. Oo, wala sugod lah ito. O sak paliwat. Ay di kita marang saan kita makakuan. Maglalaming anay kita. Daw mo tatika yung liwat, daw mo tatika yun. Siyempre pag-apply mo, daw mo tatika police clearance. Ginoo ko. Oh, so happy birthday ano, hayo. Ang mga nagsasalinoro yan na, di rila na akong mga nanhingaranan. Okay, abroad dito niya. May special din niya. Bangin laliwat. So, kaya pag-ulit ako nilang Toblerone. Man, nag-iingay yan. Intensive drainage, iging papadarda ko. Good man ano, kaysa daw mag-preparar yan, kaya mag-iinuran na liwat. Oo man, so ganyan yan o. Oo, hindi nga yan dira. Ha? Kaysa daw gudyan na liwat ito, kanitong kuhan, drainage. Salita mo itong nabaga pamuro kitang basura. Kaya daw, magusto na nakakuhanan baha dito ha Manila. Kakalutaw sa dito. Ha Manupiri. Ato pa 23. Iti upay. Sabado. Ato ito Hain. Hayan. Hain ito na. Bislig. Bislig. Di ba? Kuan, di ba? Matikmulan. So ikaw nag-iimbitar ha ka. Sige. Ano pa yung maning mo rin ano? Kare na diyan Domingo. Diyan Domingo. Nagdudrungan nila. Oo. Kuan oras. Siya ni Raul ay Manodini. Yan ni Nagkita lugod kami ni Kuan. Ni Manodini. Didi. Nagkuan kami, nagkukuanak na di. Naglalakat-lakat hiya. Imano Raulan mo rin kayo magkita. Busy ano? Huwag kayo magkita ni Ninong Raul. Ikaw nala, imano maning lugod. Nakasabot ka? Oo. Ando nga kalo. Oo. Ikaw pa. Bopay ba yung akalo kay leader Ba daw? Oy! Kawat ang paborito yan. Pero panukasyon laya, panukasyon. Pag ipapanmarayaw ba? Di rin pwedeng igo-unay-unay. Oo. Sige man na bits. Okay. Ginudusin na ako eh, maupel. Hi, I'm service. Liwan tanay. Ito. Ay lang maliliwanan ito. Wow. Ila. May kalay ito, mga patapo dito niya. Lagat maliliwanan. Pero una ko kuha niya talaga at mga lakalagtan. Ha? Amo hindi na sitwasyon ha, hindi na plaza. Bagay ko magkulor din. Mga tikol na ka. Diri ka na kuwan. Auto. Sumalibot na kita ini. May lagya po. Ano hira? Ito ba na-distrong ka ng mga tent? Tad.
Actually, ini nga itong Burbalabag. Itibahin na si Maram na kami hiton, nakita na kami hiton. Maram kami sitwasyon, kaya taga dida kami dida. Actually, diri itong parahay yo, ini parahay nga ito, mga diri taga din. Ito, nalabis na lang ano tayo, pwede balik. Ito, dolor. Hello. Ang ganda din mga ano. So mo ito niya na. Anaton, yung mga raon. Tala. Sobrang tala na eh. Again, this being your friend from another star. Siyempre, ako magpapabili naghihap na iubos nga sangkay. Ako isang kaitan nyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Color blue ka man, iba man kim color yan na. Okay, bluish, pumatik ko sa'yo pinatang white balance. Okay. Auntie,